Shoppee. Ayan. Buksan na natin siya din. Papakita natin. Ito ko sa inyo paano yung tsura niya. Na-expect ko meron na siyang paso. Wala pa pala. Nagpalagay kasi doon. So, ayan. Pero okay lang. Meron naman akong paso dyan. Ililipat ko na lang. So, ayan. Ililipat natin siya dito. Samantala lang. Bibili tayo ng malaking paso. Ayan. Sa dami ng ano niya. Balot. Oh my God. Ayan. Ililipat ko na. Pagdagdagan na lang natin ang lupa. Years ng pag-aalis ng balot. Grabe yung grabe yung pagkakalagay niya ng balot dito sa halaman. So, dadagdagan na lang natin siya ng lupa. Ganda niya. Sana mabuhay siya. Ang bongga yan. Palmera. Worth 150 pesos plus shipping fee 200 pesos. Papalitan lang natin siya ng paso. Para bongga. Ayan. Kita niyo yung mga halaman dyan. Ayan. Ayan pa ako dito. Ayan din dito. Sa aking harap ng tindahan. Ayan. Ipon po tayo ng mga plants. Plantita at plantito. Thanks for panonood guys. See you on my next vlog. Bye-bye.